Hey guys, welcome sa RBM Tech. So for today's video, meron tayong vlog. So about sa phone. Kung meron kayong mga basag na cellphone na hindi nagtatouch or no display pero may power pa, gusto nyong ma-recover ang iyong mga files. So narito, sana makatulong to sa inyo. I hope. So keep on watching mga ka-repairman. So start na tayo mga ka-repairman, no? Una, punta tayo sa Google Chrome. Alright? Yan. Tayo sa guys. Punta tayo dito sa Google. So, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so huwag niyong kalimutan i-subscribe, i-click to notification bell para lagi kayong updated sa aking channel. Alright? So, first step guys, search nyo yung SCRSPY, then ayan, Genie Mobile CSRCPY, display and control your Android device. So Windows tayo, kung kung MacBook ang gamit nyo, Linux, so Windows tayo mga ka-repairman. Click, and then hanapin nyo lang mga ka-repairman yung Windows 64-bit ako mga ka-repairman, SCRCPY Windows 64-bit. So yan po ang i-download natin. So download natin. So antay natin ma-download. So after that ma-download, punta tayo sa kanyang folder. Ayan, ito na yung kanyang SCRCPY. So ngayon ay pupunta tayo sa another folder sa may Drive C. Dito na tayo. I-cut natin to mga ka-repairman, no? Download natin. And then, punta kayo sa Drive C, local DC sa system. Then, right-click. Then, gawa kayo ng panibagong folder. Create new folder. So, SCRSCPY. Alright. So, paste nyo lang dito. And then, extract nyo lang dito mga ka-repairman. Extract all. So, hanapin nyo yung C. Ito C. So, ito. Yung ginawa natin folder na SCRCPY. So, select natin yung folder na yan. Yan. So, going to extract all. So, ito na. At i-delete natin tong download natin na ano. So, ito na yung kanyang files. So, ilabas lang natin to. Masyadong ano. Dito maganda kasi. Ulit. Alright, cut natin. Paste dito sa labas. So, wala na itong laman. Delete na natin to. So, nandito na tayo sa Drive C. So, ayan. I-copy nyo lang tong name ng kung saan folder na nakalagay. Copy. Then, punta kayo sa environment. Ayan, edit. Ayan.
So, punta kayo sa environment variables. Then, sa fat. Yan. So, nandito na kayo sa fat. Edit environment variable. So, click nyo yung new. And then, i-paste nyo dito guys yung folder na yun na ginawa natin sa drive C na nakalagay yung ating niload na SCRCPY. Paste. Alright. Then, okay. Okay na. So, mga karapan, okay na, no? And then, punta kayo sa CMD. Ayan, CMD. Ayan, nandito na tayo sa CMD. Punta na tayo sa ating cellphone. Ayan, cellphone natin. I-connect natin yung cellphone natin. Diba, for example, sira tong cellphone. So, i-connect na natin. Ayan. So, yan. Tapos, i-type nyo dito sa command SCRCPY. Enter. So, lalabas na yung kusa. Ayan. So, yan. Maano nyo na yung dyan. Mako-control nyo na yung inyong phone. Diba? Yan. 25. Ayan. So, for example, ito yung inyong cellphone. Basag na yung LCD. Gusto nyong recover yung inyong files. So, ayan. Ayan. So, for example, ito. Yung ating mga folder. Ayan. Ngayon, gagawa lang kayo. Ito, ganun lang mga ka-referman. Sana na katulong nitong video na to. So, pwede nyo kayo dito manood ng movie. O pwede nyo gawing streamer. Halimbawa, nag-games kayo. Tapos, i-link lang dito yung video, yung captured, no? Pwede nyo gawin to guys. Halimbawa, maglaro tayo dito. Roblox. Yan. Gawa tayo ng Roblox. Sa BD tayo, no? Yan. Magandaan nito, makakontrol nyo pa. Excuse me po. Yan, na-skip nyo pa. Pwede nyong kontrolin dito sa PC yung inyong Kasi ibaba nyo lang to, make sure lang na wag nyo i-exto kasi mawawala din yung i-minimize nyo lang. Yan. O, diba? Pwede yung to. So, see? Napakaganda, napakaangas. So, bahala lang kayo kung anong gagawin nyo sa controller. Diba? So, ganun lang mga ka-referman. Kung may natutunan kayo sa aking vlog, please subscribe and click notification bell para lagi po tayong updated sa ating channel. Bye-bye! See you next vlog mga ka-referman.